Mga dalagang bukid mga. Tara mangga damo tagko karon pamana mangga. Dagan tagko karon mangga gabi na ko abot karon mangga. Time natin karon mangga on mangga. 10:58 PM mangga. Tulog ng mga tao ngayon dito sa mangga.
Kauwi ko lang galing Lamana. Yan mga, ang dami tayong huli. Dami isda. Isda around. Ara mga tungkol mga daghang ito ko aron mga. Oh, kita hanya mga damo teko.